Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa pumanganing ko wala sumapmamano sa lamakan nakalintad na kapipiya ginawa. Sa betano dumambagi na sa dunia na sampai sa alungan akhirat. Sa agipan mga maranosong na siya kan idikukur matana di ipililalilan sa bubayak na to. Si Prinsesa Aima pamilya Manguntara sawan maladi ko ay maswamantang ko kay pumagulola na ka nakausulo po din yun na ay nanggay kanuburila. Kaaya din kaya tagan na ati turaragon sa daridigo pansiluga watas sarang kunon. Sa katin na binunay titangkay sa sugi Prinsesa Aima na iwasalam.
sa
Nana